Si ALS Learner JC is a proof that life offers second chances. Nagkakamali pero naitatama at patuloy tayo to dream, set our goals, work hard for it, stick to it until we reach the success and the happiness that we hope for. Ako po muli si Sir A, ang inyong ALS coach dito lang sa Alternative Learning System sa DepEd TV. Yeah, so good afternoon sa inyo lahat, no? So good evening na pala. At kung mapapansin nyo, ay wala si Sir Ariel. Ako muna ang inyong substitute tutor sa araw na ito, no? Saan ay aaralan natin ang panibagong leksyon kasama ang inyong gurong tagapayo na laging nandito para kayo'y matuto. So kamusta pala ang lahat? For sure, lahat ay na-excite para malaman kung ano nga ba ang bagong aralin na ating aaralin. Pero bago tayo magtungo sa ating leksyon, halina't muna kamustahin ang bawat isa mula sa iba't ibang lugar o panig ng Pilipinas kasama ang mga mga ALS learners natin at sa mga viewers natin online. So, kumusta po ang lahat? So, pagbati mula sa Las Piñas. Yan. So, kumusta po ang mga taga Las Piñas? For sure, marami sa kanila ang nanonood at sumusuporta sa programa ng ating Departamento ng Edukasyon. At ito ay ginawa upang iatid ang kalidad ng edukasyon sa bawat isa, lalo na po sa ating mga ALS learners. So, kung mapapansin nyo, medyo bumabagal pala yung aking internet, but it doesn't mean na hindi natin i-deliver ng tama o mas masaya at mas maganda ang ating leksyon. Ako pala ang inyong gurong tagapayo, si Tutor Robbie, na mga kasama nyo sa umagang ito. Pagbati mula sa Mandaue City. Wow! Nakakanood din pala ang mga tawid probinsya katulad sa Cebu. Maraming salamat po pala sa pagsuporta nyo mula sa Calamba City. Maraming salamat po. Bago tayo magdako sa ating aralin, no, gusto ko munang kumustahin. Ano nga ba yung kadalasang ginagawa natin sa araw-araw natin buhay? Lalo na sa inyo mga ALS learners, ano yung kadalasang ginagawa nyo? Sa mga nakikinig at nakakarinig ng aking sinasabi, meron tayong comment section dito na kung saan ay maaari nyo ibahagi ang kadalasang ginagawa nyo sa pang-araw-araw nyong buhay. What are the different daily routines that you are commonly done with your friends, family, or even to yourself? Yan. So magandang gabi rin po mula kay Saida Cristobal. Magandang gabi po. At magandang araw din mula sa kay Ray ng ALS Learner from Caloocan City. Magandang gabi sa inyo lahat. Yan. So the question is, ano yung kadalasang ginagawa nyo o ano yung mga bagay na ginagawa nyo sa araw-araw? Sige nga, gusto ko malaman kung ano yung mga routine na ginagawa nyo. Sige nga. So, ayan, marami pa rin bumabati ng good afternoon. So once again, good afternoon po pala. Ako pala ang substitute na tutor nyo sa ALS session na to. So magandang araw po sa inyo lahat. So commonly, ginagawa natin sa araw-araw, ako personally, let me share it first. Ang kadalasang ginagawa ko sa araw-araw, syempre pag-ising sa umaga, magdarasal tayo upang pasalamatan lahat ng biyayang ipinagkakaloob sa atin, lalo-lalo na sa buhay na ibinigay sa atin ng may kapal. Okay? Mukhang bumabagal yata ako. And so, hindi ko na patatagalin. So, gusto ko lang munang i-share sa inyo ang aking screen. Ayan. So, anong mapapansin nyo sa nakikita nyo ngayon? Ano kayang picture yung nakikita nyo? Ayan. So, magandang gabi rin sa inyo. Mula kay Sir Mark, Madeline, Australia. Wow! Marami talaga pala nakikinig sa ALS. So, maraming salamat po sa inyo lahat. At good evening din mula kay
kay Dan Daniel Española. Wow, maraming salamat po. So, proceed tayo sa ating lesson. So, as learner, ano kaya ang makikita nyo sa larawang ito? Ayan, so kadalasan nakikita nyo natin to sa mga social media, at kadalasan ito talaga ang common na nangyayari every time na ginagamit natin yung internet natin. Tama. At bukod pa dyan, syempre, gumagamit din tayo ng iba't ibang platform or communication na kung saan ito ay libre. Okay, kung hindi mo siya libre, gumagamit daw siya ng data. So, ibig sabihin, naglo-load pa pala tayo. Pero ang tanong natin, sa paanong paraan kaya natin nagagamit ang ganitong klase ng medium? Okay? Yan. Ito ba ay ginagamit natin sa ating pag-aaral, kasama ng ating mga kaibigan, kaklase, pamilya, o kung sino man yung mga taong nasa paligid natin. Okay, alam niyo naman kung gaano kalakas at ka-impluwensya ang social media sa ganitong mga panahon. Tama po ba ako? At hindi sa alaman na konting balita o konting pangyayari ay maaaring magbigay ito ng positibo o negatibong balita. Depende na lang sa nanonood, nakikinig, nakakaunawa at nakakaintindi. Tama ba? So, sa nakikita niyong larawan, for sure, marami sa mga ALS learner ang nakakilala sa character na to, ang hero character mula sa kilalang laro na Mobile Legend. Hindi ako nagpo-promote, ginagamit ko lang ito bilang isang halimbawa sa ating leksyon. Sige nga, gusto ko makita kung sino nga ba itong hero na to sa kilalang laro na Mobile Legend. Ay, magandang gabi mula sa kay Janet. At magandang araw din po mula sa SDO Quirino Province, Region 2. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo ng ETUlay mula sa ALS. Yan. So, kilala nyo ba ang hero na to? Wow, very good si Juan Miguel. Halatang naglalaro ka ng Mobile Legends, si Harry mula sa Mobile Legend. Very good. Okay, or known as ML. How about this? Ano kayang mobile game ito? Sige nga, gusto kong malaman kung anong klaseng laro ito. Nalalaro nyo na ba ito? Gaano kaya katagal yung inilalaan yung oras sa larong ito? Ayan, maraming sumasagot. Yan, pahapon lang sa iba, no, mula kay MJ Kagaanan, yung mga different apps, yes, very good. Twitter, mula kay Edtech, Messenger, very good. Ayan, mula na naman kay Juan Miguel. Clash of Clans, wow! Mukhang isa ka sa naglalaan na maraming oras. Actually, may mga tinatawag na rin naman tayong esports. Pero paano nga ba natin to isinasabuhay, ginagawa, or isinasama sa ating pang-araw-araw na buhay, lalong-lalo sa ating pag-aaral? Sa paanong paraan kaya? Gusto kong malaman at gusto kong ibahagi sa inyo o ituro kung ano at sa paanong paraan ba natin sila ginagawa o gagawin. Ayan, wow! Alam na alam, yung short term ng Clash of Clans is known as COC. Maraming dito sa aking views, medyo malabo pala ako. Next! How about this mobile game? Last na lang yan. Ayan, meron na siyang pangalan, but tingnan natin kung sino sa mga ALS learner natin ang nakakaalam kung anong klaseng laro ito o mobile games. Ayan, tingnan nga natin. Ayan, okay, sige. Karamihan din sa mga learners natin o viewers natin ay hindi rin naglalaro ng mga ganitong klaseng laro. So, hindi sila familiar sa larong ito, pero alam nila yung pangalan kasi nakikita nila, napapanood, o kaya siguro pag nagkakaroon sila ng pagkakataon na mag-browse sa kanilang social media account, ay napapansin nila ito o nababrowse lang nila ng papya, pero hindi nangangahulugan na nilalaro nila ito. Tingnan nga natin. Ayan. Ross, wow. Call of Duty mo. Okay, so actually may similarity lang yung PUD, yung COD. Wow, very good. So medyo familiar tayo sa mga logo ng mga bawat mobile games.
Pero ang tanong ko dito, gaano kahabang oras ang inilalaan nyo para masatisfied kayo? Sa kabila ba ng larong ginagawa ninyo, kahit ano pang klaseng laro yan, hindi lang sa Mobile Legend, hindi lang sa Clash of Clans, hindi lang sa Call of Duty, sa paanong paraan nyo na isasabay ang pag-aaral sa paglalaro. Alam ko, itong mga mobile games or online games is just only your habit o yung tinatawag natin libangan. Tama po ba ako? Libangan lang ito. Pero alam nyo ba, itong libangan na to ay may tinatawag din tayong disorder. At kung ano man yung disorder na yan, yan ang pag-uusapan natin sa araw na ito. Yan. Kaya samahan nyo ako na alamin kung ano nga ba ang nasa likod ng laruang ito. Yan, tingnan nga natin. Mukha ako naglalaro. Sa screen ko kasi ang ginagamit kong views or second monitor is itong TV namin, no? Napakalaki, so nakakatuwa lang tignan na ang laki ng views ko. Sige, tingnan natin. Lahat ba kayo ay may Facebook account na? Yan. Sino yung may mga Facebook account na dito? Yan. IG. Meron na rin ba kayong Instagram or tinatawag na IG? How about Twitter? Yan. At syempre, hindi mawawala ang kilalang-kilala na Messenger. Yan. Alin sa mga sumusunod na to ang ginagamit natin sa klase? Ginagamit nga ba talaga sa klase yan? Yan nga ba talaga ang bagong platform sa komunikasyon para matuto kayo sa pag-aaral? Di ba marami tayong iba't ibang distance learning? Sa paano paraan nyo kaya na itatawid ang inyong pag-aaral? Muli, gusto ko pala ipakilala ang aking sarili. Ako nga pala si Tutor Robbie. Today, I will going to explain how to minimize the risk of negative online behavior in terms of internet addiction. So in this session, we will look at how excessive internet use can disrupt your personal life and impact your relationship with others or even to your family. Gusto kong alamin kung ito ba ay nakakasagabal sa inyong pag-aaral. Ako, naniniwala ako, ang balanse ng buhay ay nasa ating kamay at nasa ating sarili. Pero gusto ko rin malaman at itama, baka kayo ay nagiging internet addiction na o nagiging digital citizen. Walang problema maging digital citizens. Pero magiging problema lang ito kung ikaw mismo ay umaabuso o mas marami pang oras ang inilalaan mo sa gadget mo kaysa sa pag-aaral o pakikisalamuha sa iyong pamilya. Well, actually, this internet addiction is one of the major ways that user of the internet may fall into internet addiction. It is commonly known as internet addiction disorder or known as IAD. Again, this is known as internet addiction disorder. That is the right term for internet addiction. Yung pala yung term natin sa mga tao, estudyante, o ikaw na nakikinig ngayon sa akin, na ang internet addiction is isa na palang disorder. Ikaw kaya ay meron ka ng disorder? Alamin natin. Now, welcome to our alternative learning system, a lifelong learning. And I will make sure na hindi lang sa araw na ito matututuhan ang information about internet addiction disorder, maging after na itong lesson natin ay ma-realize nyo kung paano natin malalabanan, paano natin malalaman kung tayo ay napapasa ilalim na ng tinatawag natin internet addiction disorder. So before anything else, I have a definition of technical terms wherein you need to remember during our discussion, we will going to use this term. So we have the digital citizens. It refers to a person who has the knowledge and skill to effectively use digital technologies to communicate with others, participate in society, and create a consume digital content.
Yan ang ibig sabihin ng digital citizen. It refers to a person. Lahat naman tayo nowadays, we are part of the digital citizens because we are in the 21st century wherein each and every one of here is already part of technocratic era. Okay, kung ikaw ay tinatawag mo ang sarili mo as Gen Z, tayong lahat na nabubuhay sa kasalukuyan, we consider ourselves as in the era of technology. That's why I use a technocratic era. Okay, next. Digital citizenship. Ayan. So what is the difference between digital citizens and digital citizenship? So digital citizenship is about the confident and the positive engagement with the digital technologies. Yes, definitely. It's about the confident and the positive engagement with digital technologies. Next, like what I said a while ago, the topic is all about the internet addiction disorder, or known as IAD. It's all about the excessive use of the internet that interferes with the regular daily life, especially when behavior becomes problematic. Okay? So, by educating the student about the digital citizenship, they will have the opportunity to develop an understanding about the digital and informative literacy. Ayan, yun yung mga gusto kong ibigay sa inyo from this session. And internet safety, which is known as the netiquette kung tawagin natin. So what is the meaning of netiquette? That is the term etiquette. How are you going to use the internet properly? Then we have also the privacy and security. Ito yung kadalasan na nagiging problema natin sa mga kabataan. Na minsan na-encounter nila na nahahack ang kanilang mga account. Sa paanong paraan at dahil lang kaya nila paano kaya nahahack yung mga account nila? Well, actually, there's a different factors. It could be kaka-open mo ng mga foreign link, yan, hindi mo alam. O kaya sa mga commercial na once na ni-register mo yung account mo, dahil gusto mo makita yung beyond the story of a particular story, ayun, itatype mo yung info mo, yung password mo, yung email mo, then that's it. O pwede na manakaw yung information. That's why sa araw na ito, gusto ko rin ituro sa inyo, how are you going to handle your privacy and security properly? And of course, the word cyberbullying. Okay. So kadalasan, the word cyberbullying are commonly come up with the use of the different social medias. It's either the Twitter, IG, or even yung famous, ang Facebook. Yan yung mga common na ginagamit natin to come up in cyberbullying. So ikaw ba ay nakapambully na? O ikaw ba ay naging biktima rin ng cyberbullying? Ako na nagsasabi sa inyo, maling-mali ang mambullying ng ating kapwa. Kung hindi man siya sa personal, sa pamamagitan ng digital or technologies, which could be addressed as cyberbullying, o pwede ka nang makasuhan. Pero syempre, may particular process kung paano aalamin kung ikaw ba ay nag-undergo sa tinatawag na cyberbullying, ganun. Then we have the relationship, etiquette, and the communication. So when I say relationship, relationship means yung relationship mo sa family mo. Baka hindi ka nakilala ng family mo when it comes in your personal life. Baka hindi ka na nakilala. Baka yung mga dati mong gusto, hindi mo na, ayaw mo na. Yung gusto mong pagkain na gustong ihanda para sa'yo, ayaw mo na. Bakit? Kasi ina-isolate mo ang sarili mo sa mundong sa tingin mo, doon ka napapasaya, katulad ng internet. Sa palagay mo ba, kaya i-sustain ang happiness mo ng internet na to? O sa pagiging technocratic person mo o digital citizens, kaya niya i-sustain ang happiness mo? Gusto kong itama kung sa tingin mo, yan ang pananaw mo, gusto kong itama yung perception mo na hindi sa lahat ng pagkakataon ang internet ang makakapagpasaya sa'yo.
siguro nagiging bulag lang tayo sa panandaliang kasiyahan, pero hindi natin nakikita at nararamdaman yung mga tao nasa paligid natin, sila pala ang totoong happiness natin. So we have also the creative credit and copyright. Ayan, sa mga nag-aaral at mahilig sa salitang copy and paste o kaya yung pag-share ng mga post ng iba. Well, actually, yung tinutukoy kong creative credit, yung konting edit lang, they will address themselves na yung ginawa ng owner is parang kinikredit nila sa sarili nila, which is may kaso rin tayo doon. May plagiarism din na tinatawag doon. So, dyan napapasok yung tinatawag na copyright. And last but not the least, the digital footprint. Ano yung ibig sabihin nun? Hindi nangangahulugan na meron kang clone o yung tinatawag na dummy account, is test ka na. So, may tendency pala na matrace ang ginagawa natin, even the hackers. So, ilan lang to sa pag-uusapan natin sa araw na ito, and hopefully each and every one of us, lahat na nakikinig, mga estudyante, teachers, and sa mga nanonood ng ating ETUlay session, hopefully na mabigyan ko kayo ng isang kakaibang leksyon na kung saan ang bawat isa ay matututuhan at malalaman nila kung sila ba ay nasa ilalim na ng tinatawag na internet addiction disorder. Okay, so let us proceed. So before anything else, I would like to have a little activity here. So, kung tatawagin natin siya is thinking hats. Yan. So ano ba si thinking hats? Pero bago ang lahat, gusto ko munang pumili kayo kung anong kulay ang gusto nyo. At syempre, ang bawat kulay ay may corresponding character or personal character that will address your personal life or your personality. So we have here, I have 6 hats. So pag white, it describes the facts. Pag red, share the feelings. Pag black, challenge ideas. Pag yellow, think positive. Pag green, fresh ideas. And of course, pag kulay blue, manage thinking. So alin sa mga sombrerong ito ang tumutukoy sa iyo sa personality mo? Sige, because during our lesson, we will going to use this particular personal character para sa gayon makilala mo rin ang sarili mo kung alin ka dyan sa mga sombrero na yan. Kung ikaw ba ay, you can describe the fact, you can share your feelings freely, challenge the ideas, think positive, fresh ideas, and manage thinking. Okay, I will going to explain each hat so that you could relate with our lessons. Okay? So the first hat is describe the fact. Make sure the statements are based on the fact and not opinions. It refers back to pieces of evidence from your reference materials. So, meaning to say, for describing the importance, information, and facts to be viewed in the documentary, you are the person na ayaw mo lang yung sa comments o sa opinion na nanggagaling. Diba? So what was the activity about? It's all about the fact. Yung gusto mo lang is yung totoo. Okay? What are the signs of the internet addiction? Will describe your personality when it comes in this type of fact. Describe the fact. What are some of its effect according to the questions? Describe the fact. Okay. Ano kaya yung mga factors na nakaka-affect or will effects sa'yo? Okay. That is particular question. So, maybe you as yourself could know or tell kung ano ba talaga ang gusto mo. Kaya dito, make sure the statement are based on the fact and not the opinions. You are the person na ang gusto lang ay katotohanan. May basis, hindi basta-basta opinion or something chismisan. Sorry for my term, or gossip kung tawagin natin. Next, sa mga pumili naman ng red, share your feelings. Yan. How you feel about the topic. Ayan, sa umpisa pala ng
topic ko is all about internet addiction. Yes, exactly. Hindi lang pala sa drugs ginagamit ang addiction. Even this internet, okay, may addiction din pala. What do you feel or how you feel about what others said if ever they said or tell you na, uy, pigilan mo na yan, tara. Kaso, masaya ka doon sa ginagawa mo eh. Kadalasan, sinong guilty sa atin sa ganitong pangyayari? Naglalaro ka ng games o kaya may pinapanood ka sa Facebook, pero syempre, may kaibigan kang concern sa'yo na, uy, bro, sis, tara, punta muna tayo dito, kaya laro tayo, kaya kain tayo. Pero ang lagi mong sinasabi, tapusin ko na ito. Ayan. O kaya sino sa atin, ang kadalasan, pag nasa pagkainan, ay mas madalas pang hawak yung cellphone, picturean yung pagkain kaysa magdasal. Sino sa atin yun? Maraming guilty sa atin, tama. Nawawala na yung traditional way ng bago tayo kumain, nawawala na yung presence ng grace ng food. Nakakalimutan na natin bigyan ng grace yung food na binibigay sa atin as blessing. Di ba? Kadalasan pinipicture mo na natin bago natin dasalan o kaya vice versa, nawawala yung sense ng bonding ng family nyo. Kumbaga dito ko na gagamitin yung essential. Okay, yung essential ng pagkakaroon ng oras na kumain kasama yung pamilya nyo kasi nga mas gugustuhin mo pang makita o basahin yung nasa social media mo kaysa makasama yung pamilya o kausapin mo. Guilty tayo doon. Am I right? Okay, how you think other might feel if ever or every time na tinatanggihan mo yung offer nila, uy, kain tayo sis, kain tayo brother. Diba? Ako, medyo, may ganito rin pagkakataon na medyo nakaka-offend din yun na pagkakain tayo na, uy, huwag niyo munang gagalawin, pipicture mo muna, medyo nakaka-offend yun. Pero sometimes, somehow, ako, guilty ako, hindi ako maghugas kamay. Sometimes, ay nauwi rin ako sa gano'n. Pero syempre, dahil nga merong mga tao nasa paligid ko na ikinatama ako, kahit padilaw siya, na sinasabi sa akin, uy, Beng, pray muna tayo, huwag muna mag-cellphone yun. So, naitatama yung ganung character ko para, ayun, naitatama nila. So, needless to say, maganda rin yung impact na ibinibigay din nila sa akin. And how did I feel about doon sa, or ano yung corrective na ginagawa nila? Siyempre, masaya kasi hindi ko napapansin na napapractice ko na palang na itabi yung cellphone ko. Diba? And next, we have yan. Color black. Did you still remember yung sombrero kung anong kulay yung napili nyo? There is the challenge ideas. There is a negatives or negativity, disadvantages, problems, setbacks, harmful effects, worst case scenarios, rebuttals, or other ideas. This particular has a commonly for judging, critiquing, or playing the devil's advocate for certain elements. Okay? So what does it mean? It's difficult for us to understand what happened in our current situation. Diba? Alam ko, ECQ ngayon. At alam ko yung iba na boring, na iinis. Diba? Kasi may something negative na ECQ has a negative things na dinadala sa atin. Pero ano magagawa natin? Kesa lumala, yung pandemic na to, itong COVID na to, much better na sumunod tayo. Huwag na natin labanan yung mga negativity. And I know each and every one of here sa mga nakikinig na nabalitaan yung essentiality ng lugaw. Alam naman natin na ang pagkain ay essential. Okay? Pero hindi naman kahit anong klaseng pagkain yun, ang mahalaga is nakakatulong sa ating katawan at hindi nakakasama sa ating kalusugan. So, lahat ng pagkain is essential. Tama? So, ito, nababasa ko ngayon, medyo delay lang siguro yung mga comments mo dito at medyo yung reflection ng text
nagko-contra doon sa white color, doon sa background ko na kulay white din. So, hindi po masyado nababasa. So, pero din sa right side ko, nababasa ka ng maraming comment. Ayan, red po ako, sharing my feelings. So, very good yan. Huwag kayong mga takot mag-share ng thought or feelings nyo sa mga taong pinagkakatiwalaan nyo, lalo-lalo sa pamilya nyo. Walang iba makakatulong sa inyo kung hindi yung pamilya nyo. Okay, next. I have the yellow. Think positive, advantages, benefits, hope, and silver lining. Speaking of silver lining, meron pa pala tayong ganyan. For thinking positively and expressing hope and optimism about certain situation. Well, actually, hindi ko lalatin, pero medyo positive person din ako when it comes in my profession as teacher. And I do hope na na-appreciate ng bawat estudyante na talagang every time pag tinuturoan sila, talagang bigay na bigay. Pag TLE time talagang, commonly, tinatrato ko ng that would be the last and my best is very best. Yun lagi ang pinapakita ko sa mga estudyante ko. Kaya shout out sa mga estudyante ko from Las Piñas National High School. So, nandito ngayon ako sa ETUlay, share ko ang ETUlay na para mapanood nyo at supportahan nyo rin ang iba't ibang subjects na maaaring makatulong sa inyo. Okay? So, hopes, benefits, and advantages, we are commonly think the positive side of the benefits of the internet from us, the social media rather. Next, we have the fresh ideas, new insight, alternative option, creative possibilities, how things could be done better. For creating possibility, fresh ideas, a solution to the problem to think, we are the person na gumagawa tayo ng alternative way kung paano natin mas mapapaganda pa ang yung mga ginagawa natin. We as teacher, we are look for the very effective intervention to help our students. Pag mababa yung academic performance, tinutulungan namin. Kagaya ng mga ALS learner, ako naniniwala ako, lahat ng teachers nyo, yung effort na ibinibigay niya is mas 100 pa sa akin. So kung kaya ko makapagbigay ng 110, for sure, lahat ng ALS teacher kayang ibigay. Higit pa sa 100% effort, kakayahan, talino, hanggat kaya nila para lang sa inyo. Kaya sa mga ALS learner na nakikinig dyan, take my advice. Huwag niyo susukuan kahit gaano kahirap. Subukan niyo muna, gawin niyo muna yung best niyo bago niyo sabihin na teacher patulong. Wala akong sinabing sukuan na patulong. Last but not the least is managing the facilitating the process, moderating the discussion, managing the time, organizing the ideas. For managing the thinking process during the discussion, this is a good thing na mas magandang i-apply ng bawat isa sa atin. Sa mga pumili ng blue, kayo yung tipo ng tao na mataas ang critical analysis niyo sa mga bagay-bagay. Hindi kayo yung tipo ng tao na bigla nyo na nag-comment. You just think first before you act. Okay? So with that, let us move on. Ayan, speaking of moving on sa lesson natin, hindi sa past relationship na meron kayo noon. So, internet addiction, what is the meaning of internet addiction? Ano nga ba yung nakapaloob dito sa internet addiction na to? Kanina sinabi ko na kung ano yung ibig sabihin ng internet addiction. Ngayon naman, ano nga ba yung internet addiction? So, kung ikaw ay merong alinman sa mga sumusunod dito, maybe you need to seek someone who will help you to lessen this such kind of addiction. Okay, we have excessive use or consumption, compulsive use, dependency, online-related behavior interferes with social activity, causes severe stress on self and others, having dysfunctional personal and social relation. So those are the internet addiction na once na nag-appear anything of this addiction, maybe you need to look for the person who will help you to lessen this such kind of addiction. Kasi hindi natin napapansin sa mga learners, you can take some important notes. If you have your module, you can use to highlight those important terms na makakatulong sa inyo. Well, actually, kung hindi man ikaw o sa kaibigan mo may babahagi,
sa pamilya mo. For sure, because of this pandemic, limited ang activity yung ginagawa natin. Wala tayong sports, wala yung ginagawa natin before. So lahat tayo, kadalasan, most of our time, ay naka-focus tayo sa gadget natin, sa internet. Okay? So that's why commonly, nagiging irritated tayo pag mabagal yung internet, naglalag, malabo, katulad ng akin, medyo lumalabo. For sure yan, lumalabo. But I hope na sana nakikita ng iba yung linaw ng term ng sinasabi ko. At hopefully, you do appreciate everything about our topic, because this topic will help you to lessen, to help you to prevent this such kind of addiction. Next, like what I said a while ago, what is addiction means? Okay? And kailan mo masasabi na you are, okay, part of the internet addiction disorder, or you have the internet addiction disorder. So it says here that one major risk that internet user may fall into is internet addiction, especially when behavior becomes a problematic. So based on our technical terms, kanina sinabi niyan, one of the major risks. Okay? So when it is manifested as the excessive use of the internet which interfere with regular daily life. So meaning to say, the internet addiction is a major risk that internet user face, especially when their behavior becomes a problem. It manifests itself as excessive, or mas marami pa yung oras na nilalaan nila doon. So what will happen to you? Most especially sa kalusugan mo. Siguro ngayon malakas ka, but sooner or later magugulat ka na lang na lumalabo na pala yung mata mo, lumalabo na pala kayo, hindi mo pa alam. So maraming taong maaaring maapektuhan, even your academic performance. So with the help of our topic, I will enlighten you if how are you going to balance or lessen the internet addiction. Para din malaman ng karamihan, what are the different signs of internet addiction disorder? Ayan na. So dito na natin malalaman if you have signs of internet addiction. Hala, baka ako din kasama dito. Well, to be fair, sasabihin ko sa inyo kung ako ba ay meron klaseng signs, at kung may signs ako dito, paano ko siya na-conquer. See, I have the signs, pero napaglabanan ko siya. Okay, ayan, actually marami na comment sa atin. Sorry kung hindi ko siya nababasa, but the most important thing is na nalalaman ng bawat isa sa atin kung ano ba yung addiction sa internet. And of course, para hindi na tayo magtagal, what are the signs of the internet addiction? I would want you to assess yourself if you have the signs of internet addiction disorder. Tingnan nga natin, what are the different signs? Like what I said a while ago, as soon as one is identified, it is important to seek help and support immediately. Why? There would be a tendency that internet addiction disorder will remain for a long period of time, and it will going to affect your health. So kumbaga, no sense of time, unable to keep the schedule, avoiding doing other tasks such as your assignment, household chores, family bonding, etc. So you are also irritated, or you have the chance to bother while using the internet. It's depend upon you if how are you going to take this particular frustration. So meron na ba kayong ganito mga signs sa sarili nyo? So bago ako mag-proceed sa other signs, gusto ko muna mabasa lahat, no? So what are the different signs of internet addiction that you have? And did you identify your internet addiction disorder among the signs? May I see? So before anything else, before I proceed, I would like to greet a good evening to Cindy, Emil, Laylan Cruz, Amy, Atalia, and the rest of our online learners. So I would like to ask, which
of the following or which signs of internet addiction is already hit or heated your mind, your heart? Yan. Ano ba yung naka-target sa inyo dyan? Okay. Sige nga, may I see? Based on your comment, we will going to read if you have some signs of internet addiction disorder. And aside from that, we have another set. Ayan. Ecstatic when using the internet. So meaning to say you are satisfied enough with the use of the internet. You isolate yourself, dishonesty, anxiety, depression. So meron din palang tinatawag na ganito. What are the different signs na meron pa ngayon dito? Ayan. So parang ang nagpapasaya na lang sa'yo is yung paggamit ng internet. You isolate yourself in your room, in your mobile, your data. Hopefully, each and every one of you, pag once na nakita nyo ito o nag-appear na sa mind nyo that you have the following signs mula doon sa nauna, hopefully, if you think that you cannot manage by your own, seek for those people na po pwedeng makatulong sa'yo. Hindi na siya mawala, at least ma-lesson mo. Because there would be a tendency na meron na itong negative impact o negative, may negative na dala to sa'yo. So, ito ang nakakatakot eh. Anxiety and depression. Mula na pumasok yung pandemic, hindi nyo nakakalabas yung mga bata. Ako as teacher, medyo nakakaawa kasi dati yung mga estudyante, pag face-to-face yung activity, talagang bigay na bigay sila. Nabibigay nila yung best nila. But unfortunately, of course, some of the students, hindi ko nila lahat. Because we have the different projects in DepEd, sa pangunayan ng Educational Technology Unit, na itinutulay namin ang tulong, ang kalidad ng edukasyon, hindi lang para sa personal naming intensyon o tulong sa amin bilang mga guro, maging sa mga magulang na nakikinig sa amin ngayon. So those are the things na dapat maunawaan ng bawat isa. Okay? Na ginagawa natin posible, lahat ng imposible, lahat ng questionable na laging sinasabi ng mga magulang natin na dapat magkaroon nila ng academic quiz or ease. Meron din mga estudyante na nagsabi na wag na muna ituloy kasi wala daw quality ang education. Well, actually, sabi nga na ito medyo mabenta na yung ganito kasabihan, pero ulit at ulitin mo pa rin. Kung may pangarap, may magagawa. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, tanggalin yung dahilan, gawan pa rin ng paraan. Gusto kong gamitin yung mga salita. Marami na kasi dati sinabihin yan. Ngayon natutuwa ako kasi ngayon pandemic na-appreciate nila lahat ng tinuro namin, lalo sa TNT, maraming nagre-repair ngayon sa bahay nila. So na-appreciate nila yung skill na ituro namin. So hopefully, lahat din ng mga teachers na nagtuturo sa inyo, anong subject man yan, hopefully na nagagamit nyo lahat ng natutuhan nyo sa kanila. And for sure, lahat kayo ay natuto. Walang estudyante hindi natuto dahil hindi ka makakarating, hindi ka makakabasa, hindi ka makakasulat, wala kang skill or even a talent, hindi mo na-enhance kung wala ang mga teacher na gumabay sa'yo. That's why, with the help of this topic, if you have the signs of internet addiction disorder or internet addiction, please help yourself. Kung hindi mo kaya, better to talk or don't hesitate to PM me. Sige, I can give you some advice kung paano mo mako-conquer yan. By the way, my complete name is Conserman Robbie or Robbie Conserman. You can PM me kung kinakailangan mo ng payo if how are you going to lessen this such kind of addiction with the use of internet. Okay? So shout out dito sa ating mga kasama. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Addiction. Ayan, gusto ko ito. The effects
of internet addiction? Sige nga, kanina sinabi ko na yung mga possibility, but the question is, ano naman yung effects ng internet addiction? Unang-una doon, ano kaya sa tingin niyo yung mga nakaka-apekto sa inyo? Gusto kong malaman sa inyo kung ano ba yung mga nakaka-apekto sa paggamit ng internet, yung misuse or abuse use of internet. But commonly we address as internet addiction disorder. Ano yung mga effects nun? Of course, meron tayong tinatawag na carpal tunnel syndrome. Ayan. We have dry eyes, blurred or strained vision, eating irregularities, failure to attend to personal hygiene. Sino sa inyo ang guilty dyan? Yan. Na-experience nyo na bang parang ang ngati ng mata nyo na nalabo? Tapos medyo tutukan na kayo. Sino sa atin? And we have the failure to attend the personal hygiene. Minsan nakakalimutan na natin mag-toothbrush. Pero ito yung pinaka-concern ko, eating irregularities. Yan, nawawala na sa tamang oras, hindi na healthy yung food na kinakain mo. Tapos kung marami ka mang kainin, hindi mo siya nababurn ng tama. So those are the effects of internet addiction. Okay. Alam ko marami na nagsasabi sa atin na medyo ang pag-upo natin ng 8 hours, medyo may negative bring na sa atin yan. Pero anong ginagawa natin? That's why I am here to give you a lot of tips if how are you going to deal with this internet addiction. Ayan, sabi ni Angel, nawawalan na ng punong time sa family and friends. Ayan. Secondary yung friends, primary ang family. So very good. Nawawalan ka na ng oras, ng bonding to your family. Like what I said a while ago, baka hindi ka nakilala ng family mo, baka hindi na alam kung anong gusto mo sa ayaw mo. Baka hindi mo na napapansin na nababastos mo na pala yung parent mo. O kaya nasusungitan mo maging kaibigan mo. Diba? So those are the effects of the internet addiction. Yung pagiging irritable natin, dapat ilalagay natin sa lugar. Yung pag-aaral natin, dapat binabalanse natin sa paggamit ng social media. Okay? So ano pa yung mga effects na internet addiction? Have you encountered this? Headaches, backaches, weight gain or loss, disturbance in sleep? Ako, na-experience kong sumakit ang ulo ko. Sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Ayun na, sasayaw na tayo. Yan, weight gain. Ayan, nag-gain ako from 72, naging 78 na ako. So, ang laki ng ibinigat ko. Kasi nawalan na ako ng time or personal exercise. Ayan. So, how do you encounter this effects to yourself? And gusto ko mabasa, I would want to read everything coming from you, kung ano nga ba yung mga na-encounter nyo dito. Hello po, magandang gabi po mula kay Othemia, leader. And magandang gabi sa inyo lahat sa mga nakikinig. Once again, welcome po tayo sa session natin, ang Alternative Learning System. Ayan, our topic is all about internet addiction. Okay, so have you encountered the following effects? Headaches, backache, weight gain or loss, disturbance in sleep. Ayan. So, kadalasan yan talaga yung effect ng internet addiction sa atin. Now, how are you going to deal with the internet addiction? That is the time na kailangan ko na yatang ibigay ang mga tips if how are you going to deal with the internet addiction. It says here that dealing with the internet addiction could be educating users. Ito yung ginagawa natin. I educate you as young people or you as online viewers by providing them data on the ill effects of excessive internet use. Wala actually, dito is ibibigay ko yung reference natin so that you could have your own reference kung paano ba o ano na ba yung ill effects of excessive internet use. The next is monitoring time spent on the internet. Paano nyo ba minomonitor yung exposure nyo sa gadget nyo?
Okay? Using the internet for meaningful and productive activity only. Ayan na, sinabi ko na rito kanina. Use the internet for meaningful and productive activity only. Kaya sa mga estudyante ko na nakikinig dyan at mga ALS learner na nandyan, use your internet or even your data in a meaningful and productive activity, most especially when it comes in your study. Believe me, it will help you to lessen this addiction. I'm not telling you that you are using the drugs, but I'm addressing this topic in internet addiction because this is now as disorder. Okay? Next, learners from National High School, grade 10, Gemini. Hello, shoutout sa mga klase mo dyan, Paul. Hopefully, ma-invite mo sila makinig ngayon dito para matutuhan din nila. Sa mga gusto makinig at makikinig dyan, okay, welcome kayo sa ating session, Internet Addiction. Yan, paano ba natin maiwasan and makakonquer ito? Next is ensuring internet users also have other social activities. Ayan, ensuring internet user also have other social activity. So, mean to say, yung pakikipag-communicate is meron siyang activities. Katulad ng halimbawa, you have the thesis, meron kayong group activities, you collaborate with your classmates. Saan? With the help of Google application, katulad doon sa Google Classroom natin, meron tayong mga slides doon ako saan. Once you share it, pareho kayong makikita yung ginagawa nyo, you can share, you can collaborate, you can comment, you can deal for each and every one. Next, introducing former internet addicts who successfully managed to use the internet reasonably to people who seem to be hooked. Ayan. So, who are the person or the people around you who graduated this such kind of addiction? Sino yung napaglabanan na yan? Well, actually, I will raise my hands kasi isa na ako sa mga taong yun. Dati, mas madalas akong manood through my cellphone na mga videos, mag-comment, gumawa ng kung ano-anong tulak. But this time, nawala na siya, I successfully managed myself with the use of internet. Then next, you can seek a counsel, seeking counseling or professional help. Like what I said a while ago, if you need some counseling or advice, you can contact me. You can talk with your classmates who know how to manage this use of the internet. Even your ALS teacher, most especially sila ang mangunguna sa inyo to lessen or to help you how to use the internet properly in a meaningful and productive reason or in a productive activity. Last, I have the question here. Do you have the signs of internet addiction? Ayan. Do you have any signs of internet addiction? Sige nga. So I think that would be the last question that I wanted to ask. Diba? Gusto kong malaman sa inyo if you have the signs of internet addiction. Because if there is any signs, it is important to seek help and support immediately. I'm not telling you that this is cancerous, but definitely it will harm you soon or later. So do you have the sign of internet addiction? Ayan. Nababasa ko yung mga comment nila from dito kay Angelique Galvezo. Bira lang po ang cellphone at mag-exercise ang bonding with family and eat fresh vegetable and fruits. Very good na. Tama yung sinasabi niya kasi medyo mahirap matuon ang sarili dito sa bagay na kung saan dati naman hindi natin siya kilala, di ba? Or in laro lang tayo sa labas, pero yun nga, hindi naman maiwasan na because of the time goes by, maraming pagbabago. Maraming technology na dumarating, maraming innovation na nagaganap sa ating paligid. But I would like to ask this to you. Do you have the signs of internet addiction? If any of the signs that you have, okay, ngayon pa lang ako na nagsasabi sa inyo, help yourself to lessen this.
Kasi walang ibang makakatulong sa'yo kung hindi sarili mo. And last but not least, I would also address this such kind of things sa mga bata na hindi alam kung paano nila labanan at hindi pa nila alam na sila ay nai-impluwensya o napapasailalim na ng internet addiction disorder. If ever na meron kayong mga kaibigan na sobrang tumutok, hindi lang siya sa internet, it's not all about the internet. It's all about how did you use your gadget? Kung paano mo sila ginagamit, kung gaano kahabang oras ang ini-spend mo doon. Parang ang lumalabas na lang, mas kinilala mo ang bagay na yan, yung material things na yan, kaysa sa mga taong nagbibigay talaga sa iyo ng halaga. Tandaan, walang ibang taong magbibigay sa iyo ng halaga, kung hindi ang mga taong nasa paligid mo, lalo-lalo ng iyong pamilya. Because sooner or later, they are the one na lalapitan mo if ever na alinman sa mga signs na to ang magbigay sa iyo ng negative effects such as yung pagkakaroon ng unhealthy body, magulang, pamilya, kaibigan o mga taong sa paligid mo, lalo mga teachers mo from us ang makakatulong sa inyo. Kaya sa mga ALS learners na nakinig, I would like to share this information, this lesson to others. Be blessed to others. Kasi sabi nga nila, dahil meron ka ng alam, huwag mo ipagkait yan. Ibahagi mo sa mga taong sa tingin mo mas nangangailangan. And I think that's it for this evening. And hopefully, lahat tayo natuto sa araw na ito with your tutor Robbie. And thank you for the opportunity, Sir Ariel, para mapabilang sa iyong ALS activity. Natutuwa ako na maraming nanonood, maraming taga-subaybay, maraming nakikipag-participate dito sa lesson na to. And hopefully, na sa susunod na session, if ever naman magkita-kita muli tayo, hopefully, mas exciting, mas maganda pa ang maibibigay ko sa inyo mapayo na kung saan ikaw mismo ang magbibigay ng magandang motibo para ang tao sa paligid mo ay matuto. Once again, I am Tutor Robbie, your substitute teacher in ALS, which is the topic is internet addiction. So, hanggang sa muli, paalam! Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng Edtech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICT's Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on ebook or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the ETUlay free online tutorial and mobile ETUlay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad.